Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin po natin ang ating panalangin sa ating pong may kapal. Lord God, we pray that you keep safe and warm our families and loved ones. I ask that you send your angels, people, and timely practical help to those who may be affected by the Super Typhoon Ompong. Please prevent it from causing more damage and tragedies in our nation. Please make the sun shine again, Heavenly Father. At these difficult times, may you encourage those who are fearful with your comforting and healing love. And may you eventually turn trials into triumphs. In Jesus' mighty name, Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Super Bagyong Umpong, mas lumalakas pa at lalong lumalawak. Dasal alay naman ng mga Yolanda survivors para sa papalapit na bagyo. DTI hindi pa rin magpapatupad po ng price control sa mga pangunahing bilihin. At sa daigdig po ng politika, si Reno at Rojas, isa sa mga basa LP senatoriables. Samantala, 7 arestado dahil sa pagpuslit ng kemikal para sa iligal na droga. Isa na naman po ang patay at 3 ang timbog sa buy-bust operation sa Pasig City. 13 senior citizens patay nang mahulog ang jeep sa bangin po sa Kalinga. At 2 bayan sa Pampanga nagdeklara po ng alipunga outbreak. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Acero na sumasa inyo po ng live on HD quality at napapanood po sa buong mundo. Kasama po natin ang buong person ng Leader News Philippines News and Current Affairs team, ang Operations, Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop, and producer, head writer, Angeline Valencia. Together with Noli Sulweta, tayo po ay handang-handa na maglingkod sa araw pong ito ng Wednesday. At 12 po sa buwan ng Setyembre taong 2018. Kumusta po ang mga nasa Metro Manila, mga nasa malalayong probinsya at mga K-cities? At syempre, ingat-ingat po sa mga nasa may Cagayan, Batanes area at sa mga nasa loob po ng Cordillera Autonomous Region CAR. Sabagat ito po ang mga lugar na posibleng hahagipin po ng Super Typhoon Ompong. Dahil sa lawak po ng sakop na lugar, ang abiso po natin palagi pong
Paka-conscious po tayo sa mga dapat gawin para po sa kaligtasan po nating lahat. Alright, sige. Unahin na po muna natin ang latest update patungkol po sa Super Typhoon Umpong. Puntahan po natin ang Pag-asa Forecasting Center. Naroon po ang ating kapatid na si partner Gani Oro. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Partner Gani, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Mga kaibigan, ganap na nga pong pumasok ang bagyong Ompong sa teritoryo ng Pilipinas kaninang pasado alas 3 ng hapon at ngayon ay hinihintay ho natin ang press briefing ng Pag-asa any moment sa bagyong si Ompong at nagpalabas na rin po sila ng typhoon signal sa gawi po naman ng Luzon at yan po ang ating antabayanan sa mga oras na ito. Narito po ang inyong lingkod, Gani Oro, sa Pag-asa Forecasting Center dito po naman sa Quezon City. Si Ginoong Hiner Kitlong ng Pag-asa magbibigay po sa atin ng dagdag na impormasyon hinggil po naman sa bagyong si Ompong at malalaman ho natin kung ito ba ay mas lalo pang lumakas, nagbago ang kanyang tinatahak na direksyon at ang radius na cover po nito sapagkat sa huli ho nating nalaman ay nasa 900 kilometers ang radius o lawak ng bagyong Ompong na maaaring saklawin ito sa ating bansa. Antabayanan po ang latest update mula rito sa Pag-asa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Paring Gani. Anytime, ibabalik po natin si Paring Gani Oro sa ere. Alas 7:23 na po ng gabi. Dakuhan muna natin yung ating tanong sa bayan, mga kaibigan. Ang ating survey question sa gabi pong ito, mga kapatid. Nakatutulong ba sa bayan ang mga investigasyong ginagawa po sa Senado? Repeat, sa inyo bang pananaw, nakakatulong ba sa bayan ang mga investigasyong ginagawa dyan po sa Senado? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, as promised, balikan po natin si Paring Gani Oro sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Paring Gani, muli magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Magandang gabi. Pero dapat mag-ingat ang ating mga kababayan, Paring Errol, sapagkat ang pagkakadescribe ng Pag-asa, ayon dito kay Ginoong Hiner Kitlong, ang senior forecaster ng Pag-asa, ay napakalakas ng bagyong si Ompong. Bagamat hindi pa ito matatawag na super typhoon, pero sabi ni Kahiner, ito ay nasa borderline. Ang bagyong si Ompong po ay pumasok sa teritoryo ng Pilipinas kaninang alas 3 ng hapon. At ito po ay nagtataglay ng pinakamalakas na hangin na 205 kilometers per hour malapit sa sentro nito. At ang bugso o gustiness nito ay 255 kilometers per hour. Tumantakin mo yon, Paring Errol. Pag sinabing bugso, yun yung ng hangin. Palapas yan. 255 kilometers. Kaya sabi niya na bagamat hindi pa siya, wala pa sa kategory na super typhoon, itong si Ompong, yung lakas ng hangin yan, parang hindi mo na ma-distinguish kung super typhoon o hindi pa. Sapagkat yung paglagpas ng 200 kilometers per hour, at dala pa yung malakas na ulan, yun ang kaibahan ng bagyong ito. Kung ikukumpara sa bagyong Yolanda na tumama sa ating bansa, ang hangin na dala ni Yolanda ay 235 kilometers per hour. Para matawag na super typhoon ay kinakailangan lumagpas ka ng 220. So 220 pataas, super typhoon na matatawag. Itong si Ompong ay 205 kilometers. So halos kulang pa ng 15. Pero more or less, kapag ito ay nasa karagatan ngayon, posibleng mag-intensify pa yan o pwedeng lumakas pa yan. Ang pagkilos ng bagyo, medyo mabagal, Paring Errol. Ang movement nito ay nasa 20 kilometers per hour lamang. No? So mabagal ang movement nito, pero yung bugso nito ay nabagita natin 200 kilometers per hour. Ang Typhoon Ompong ay nagbabanta ngayon sa gawi po naman ng Kabikulan
itinaas na ang public storm signal number 1 sa Catanduanes. Ang mga lalawigan ng Catanduanes ay makararanas ng sama ng panahon sa loob ng 36 na oras na magdadala po ito ng mga pagulan at bugso ng hangin. Ang typhoon Ompong ay inaasahan nga po na maaari may posibilidad na maging super typhoon na umabot sa 220 o 220 kilometers per hour. Si Typhoon Ompong ay inaasahan pong mag-landfall sa Cagayan sa darating na Sabado, ika-15 sa buwan ng Setyembre. Kanina alas 4 ng hapon, ang mata ni Typhoon Ompong ay namataan sa layong 1,125 kilometro sa silangan ng Virat, Catanduanes. At sa loob ng 24 na oras, ito ay tinatayang nasa 820 kilometer sa silangan ng Dait, Camarines Norte. Pagdating naman ng Friday ng hapon, inaasahan itong nasa 450 kilometer sa northeast ng Dait, Camarines Norte. Bagamat ang bagyo ay ang tinutumbok nito ay ang Northern Luzon, napakalawak ng radius diameter nito, paring Errol. 900 kilometer ang radius nito o sakop nito. So halos kalahati ng buong Luzon ang nasasakop ng bagyo. Ilang kilometro ba mula Metro Manila hanggang Baguio? It's more than 200 kilometers paring gani. So kung 900 dyan, baka buong Luzon ay masakupan na ng perwisyo ng bagyo paring gani. That's why hindi inaalis na may posibilidad na magbigay ng warning ang Pag-asa sa Central Luzon. Bagamat binilinaw ng Pag-asa na hindi directly hit ang Metro Manila, pero may posibilidad pa rin itaas ang public storm signal number 1 sa Metro Manila. Pero ang talagang mga tatamaang lugar nito, ano mga lugar? Itong Isabela, itong Cagayan, Batanes, at ang Ilocos Lawag, no? Sa linggo ng hapon, tinatayang na sa 610 kilometro, Kanluran, Hilagang Kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte, ang bagyong si Ompong. At pagsapit naman ng araw ng Lunes, tinatayang ito ay nasa 1,275 kilometer west-northwest ng Lawag City. Dahil medyo mabagal, kung hindi magbabago ang movement o galaw nitong si Ompong, magtatagal ito sa kalupaan. Dahil sa ang galaw nito o paglakad nito ay nasa 20 kilometers per hour lamang. Ganun kabagal. So para kang nagpapatakbo ng primera ng sasakyan mo. Segunda, no? Ganun. Ang storm surge ay posible na mangyari sa nasa mga Gani. Parang gani. Go ahead. Yeah. May posibilidad na magkaroon ng storm surge o daluyong, pero hindi naman inaasahan yung kasing lakas nung sa Yolanda. Pero datapot kunit subalit, bukod sa malakas na hangin na dala ni Ompong, ay may malakas o maraming pag-ulan ito. May posibilidad na magbagsak ito ng maraming ulan. Kaya kung ang pagbabatayan natin ay bagyong Ondoy, sinabi ni Hiner kanina, ganon ang maaring ibuhos ng ulan ito. So kung hindi man kayo makakaranas ng direktang agupit ng hangin, mag-ingat-ingat po tayo kapag tuloy-tuloy na bumuhos ang malakas na ulan na maaaring maging sanhi ng mga pagbaha o landslide. Yan ang ating update. Wala po rito sa Pag-asa Forecasting and Forecasting Center. Parang Wala gani. sa Quezon City. By the way, parang gani, anong oras ang susunod na ilalabas na update ng Pag-asa? Ang Pag-asa maglalabas ng bulletin mamayang alas 11 ng gabi. Alright, antabayan na natin yan. Parang gani, maraming salamat live mula sa Pag-asa Forecasting Center sa Quezon City. Thank you, Errol. Balik sa iyo.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Live report ni Paring Gani Oro ang ating iginagalang at hinahangaang veteran radio and television anchor na nasa Leader News Philippines na po. At naghatid sa atin ng pinaka-latest weather update, typhoon update patungkol po sa bagyong si Ompong. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin mga kapatid ang ating tanong sa bayan. Nakakatulong ho ba sa sambayanang Pilipino ang mga investigasyon dyan po sa Senado? Repeat, sa inyo bang palagay, nakakatulong ba sa bayan ang mga investigasyong ginagawa po ng mga senador dyan po sa Senado? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa mga nais pong makisali sa ating talastasang matalino at malaliman, pwede po kayong tumawag sa ating cellphone number 0927-4942-175 at sa mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Pakilike po ninyo ang ating FB page, ang Leader News Philippines. At i-subscribe din po ninyo ang ating YouTube channel, Leader News Philippines. At salamat by the way kay partner June Bornasal, ang ating kapatid. Kasama po nating Board of Directors sa Philippine Online Broadcasters Association. Ang tabayanan po ninyo, bukas makalawa, mapapanood po ninyo ng live sa Leader News Philippines si partner June Bornasal. At magandang gabi po. Kumusta ang ating mga ka-DDS worldwide? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Idiretso po muna natin ang mga live reports mula sa ating mga Leader News Patrol at exactly 33 minutes after 7. Gawayan po muna natin ang Senado. Hindi daw magagamit ang Armed Forces of the Philippines sa mga political interest. Parang kulang ng letter T yung interest. Alamin natin ang report ni partner Jojo Sikat habang ang ating mga kababayan ay nakaantabay pa rin po sa bagyong si Ompong. So please keep safe always mga kapatid. At yung mga precautionary measures na kinakailangan ay gawin na po natin to ensure ng bawat isa po ay ligtas sa anumang uri po ng kapahamakan. Sige, habang hinaantabayan na natin ang report ni partner Jojo Sikat, batiin na muna natin ang maagang nagparamdam sa ating palatuntunan. Thank you, Gab Ferreras. Magandang gabi, magandang hapon, Bosero, sabi niya. Daryl Solis de la Vega, nanonood din po sa atin. Manoy June Bornasal. Dennis P. Constantino, sabi niya, hello. At si Manoy June nakatthumbs up. Pasukin Riders kami, sabi niya, nakatutok po ang PRCI Ilocos Norte. Thank you, guys. Amen, sabi ni Daryl. Magandang gabi po, Sir Errol. Konsulta na kami, Sir Oliver Licop. At sa lahat pong nakatutok po live via Facebook. Engineer Ike Ses, King Buboyo Primo, magandang gabi dyan sa iyong pamilya at sa iyo siyempre. Ma'am Jeneline Kabling Cortes sa Kingdom of Saudi Arabia, kumusta kayo dyan? Nakasubaybay from Lipa City, Batangas naman. Si Daryl, maliwalas ang kalangitan dito sa Batangas. Mag-ingat mga kapatid nating mga nasa kalsada na papauwi pa lamang sa ngayon. Good evening, Sir Errol, watching from Saudi, sabi ni Jeneline Kabling Cortes. Sir Yusuf Mando, ang ating chairman ng Committee on Political Affairs ng Hukbong Federal Kilosang Pagbabago. Sabi niya, magandang gabi, Sir Errol, at sa iyong mga tagahanga at tagapanood sa buong mundo. Thank you, sir, for watching. At siyempre, binabati po natin ang isang napakagandang gabi kahit may bagyo, no? Ang ating butihing chairman ng Hukbong Federal Kilosang Pagbabago, no other than Tatay Doming Aspiras Cañero, 10 ng ating mga kasamang opisyal sa Hukbong Federal, ang ating Vice President, Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., ang ating Secretary General Roy Cañero, at yung ating Executive Director out of town, na nasa Indonesia, Sir Ambassador Jawar Sandoval. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy na tayo sa ating mga live report, partner. May letter ting kulang doon sa Tagalog yan? Kasi English yung ano mo,
Yung political. Sige. Ready. Kaya pa ihabol? Exactly 36 minutes na makalipas na ang alas 7 po ng gabi. Minsan kasi sa atin sa broadcast, Tagalog, English, minsan nagpapaghalo-halo na yan, ano? Standby po kayo, marami tayong balita. Johnny Pang is also watching our program. Thank you, Sir Johnny. Sir Rafi Bianson, magandang gabi po. Sir Rafi, Sir Rafi, the Burgos Co. and Paint Depot is also with us every day sa ngalan ng serbisyo publiko. Ray Fernandez, para sa akin, ang pag-aaksaya lamang po ng pondo sa gobyerno at pambabastos sa mga iniimbitan nila. Sabi nga ni Delon Baboy, sila lang daw ang pwedeng mag-insulto sa Senado. Ganon. Ay nako, mga senador talaga. Mamaya kayo. Tabay kayo mga senador. Darrell, magandang gabi sir. Rufino Bianson. Watching from Jeddah si Pati Madestriza Gentarat. Hi Pati Gentarat. Mga best at Kadidias Worldwide. Ayan, sabi niya, paki-follow sa lahat ng group ang programang ito. Ayan, thanks. Sabi niya, Manny Jobert Clet, kumusta ka dyan sa Australia? Maldita ako, aka Alien Sapugay, dyan po sa General Trias, Cavite. Magandang gabi po at kumusta si Jax? Jax, are you home? At hindi nakatutulong ang Senado, sabi ni Ray Fernandez. Insang ina ni Pumuseno sa Malaysia. Good evening, Ami Bubili Slim. Hi po sir, sabi niya. At kay May Diana Perez, good evening. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy na tayo sa ating mga live reports. Puntahan na natin ang Senado. Hindi daw magagamit ang Armed Forces of the Philippines sa political interest. Live report ni partner Jojo Sikat. Paring Joe, magandang gabi. Pasok! Naniniwala ito at umaasa si dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno na hindi magpapagamit itong Armed Forces of the Philippines sa ilang may political self-interest sa bansa. Patapos yung kanyang pagbisita nga dito sa tanggapan ni Senator Antonio Trillanes, sa panayam sinabi ni Sereno na mas mananaig yung pagiging profesional ng sandatahang lakas ng bansa at hindi gagawa ng hakbang na laban sa nakakaraming mamamayang Pilipino. Nananawagan din si Sereno dito kay Pangulong Rodrigo Duterte na huwag ipahamak itong AFP at sundin ang naayon sa batas tulad na naging desisyon kahapon ng Korte Suprema na hindi dapat arestuin si Trillanes ng walang warrant of arrest. Ito ang pahayag ni dating Chief Justice Sereno. I do not think that the AFP will turn its back on the people. I do not think that the AFP will allow itself to be used by political self-interest. The AFP knows that it is not the tool of politicians. The AFP, I believe, will look beyond the term of any president to look at the long-term welfare, not just of the individual soldier on the field, but of every Filipino. Every one of us looks forward to the time when we can hold our heads up high again and say that we have the best professional military in the world. They have thrown their lot to the people. So that is what I have been observing for the past week and a half when this entire... Kaugnay nito, pinuna rin dito si dating Chief Justice Sereno yung pahayag ng Pangulo na tila may utang na loob ang AFP at itong PNP dahil sa natatanggap na benepisyo at allowances mula sa gobyerno. Pinaalalahanan din ni Sereno ang Pangulo na hindi nito pag-aari ang perang natatanggap nitong AFP
dahil ito ay galing sa buwis na pinaghirapan ng taong bayan. Ito ang pahayag ni dating CJ Sereno. He is basically saying that those benefits come from him. No, Mr. President. Those allowances and salary increases come not from you. They do not come from any politician. They come from hard-earned taxpayers' money. And I have noticed that the President has a tendency to use the possessive pronoun "my" to describe the military, the police. I hope he does not come to the point where he says the taxpayers' money is his as well. Bukod dito, pinuna rin itong si Sereno, itong si Presidential Spokesman, Harry Roque, sa pahayag dito mula sa gobyerno ang mga nakatatanggap ng allowance at benepisyo kung kaya't dapat lamang na sundin itong utos ng Pangulo. Tinawag ni Sereno na disturbing at pang-iinsulto itong naging pahayag ni Roque. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Thank you, paring Jojo. Balikan natin ang isa pang report ni paring Jojo Sicat. Live pa rin sa Senado sa oras pong alas 7:43 na po ng gabi. Ready na si paring Jojo. May isa pa siyang importanteng report sa ating palatuntunan. Alright, once again, live mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas, Partner Jojo Sicat. Go ahead, please. Itong lahat na 2,300 establishment sa naturang isla. Yes, magandang gabi kasamang Errol. Nagulat itong si Senadora Cynthia Villar dahil sa halip na madagdagan itong establishmento sa Boracay na nakapag-comply ng environmental compliance. Tila nabawasan pa ito kumpara sa nakaraang pagdinig. Sa isinagawang 24.417 billion pesos budget ng DNR dito sa Senado para sa susunod na taon, tinanong nito si Villar ang ahensya kung nadagdagan na ba yung 30% compliance ng mga establishmento sa Boracay para sa pagbubukas nga sa October 26. Sa pagdinig, sinabi ni DNR Yusek Jonas Llanos na umaabot sa 2,300 yung mga bilang ng mga establishmento sa Boracay, kung saan 180 pa lamang itong full compliance sa kanila. Pakinggan natin itong pahayag ni Yusek Llanos. Right, total of 2,300 establishments, 2,300. including all the restaurants and residents. Ilan? But 2,000? about 300. Exact. 300. No, total. Oo. But then, based on the latest figure, we have already a total of 180 compliant establishments. But this, Madam Chair, includes only compliance on the environment and land requirements. We will be discussing this with the DOT and the ILT to finalize Madam Chair the list. But we can provide to you, ma'am, before the end Yeah, of we this just meeting. want a list of those 2,300 establishments and indicate lang kung sino yung compliance. And we are Dahil dito, nagulat itong senadora dahil noon pa sa pagdinig sa Boracay issue, sinabi ng DNR na 30% na yung compliance, subalit ngayon ay lumalabas lamang na 7.8% na tila bumaba pa ito. Tinitiyak naman itong si DNR Secretary Roy Cimatu na bago yung pagbubukas ng isla ng Boracay, makakapag-comply na itong lahat na 2,300 establishment sa naturang isla. Tuda naman itong si Villar dahil 44 na araw na lamang ang nalalabi para sa pagbubukas nga ng Boracay sa publiko. Samantala, ipinagmalaki naman itong si Department of Environment and Natural Resources o DNR Secretary Roy Cimatu na bumaba na nga itong coliform bacteria sa bahagi ng Boracay White Beach. Ito yung ginawang pagmamalaki ni Cimatu sa isinagawang budget hearing sa Senado kanina dito sa nalalapit na rin na pagbubukas ng Boracay sa October 26. Sa pagdinig, sinabi ni Cimatu na bago yung rehabilitation ng Boracay, umabot na sa 100 itong hanggang 1,000 yung level ng coliform bacteria sa karagatan ng Boracay, particular na doon sa may White Beach.
Sa ngayon, sa huling test na ginawa ng DNR, sinabi nito si Secretary Cimatu na umaabot na lamang itong level ng coliform bacteria sa 8.1 level. Pakinggan natin itong tinig o pahayag ni Cimatu. Before the quality of water there, mataas po ang fecal unit coliform, umabot po nga ng hundreds of thousands. Ngayon po, with what we did, and we have already made some adjustments all this with this, ang quality of water of a 100 ang threshold, beyond 100 yung pagawin na, ngayon po is na-sustain na natin for the past several months under observation ko sila doon. Umabot na lang po ngayon ang 8.1. 8.1 po. Pasok 100, 8.1 na ang quality of water in the whiteheads. Ito po yung aming ngayon. So, samantala, upang hindi na muling maulit na masira pa itong karagatan ng Boracay, sinabi ni Cimatu sa naturang pagdinig na hindi nila papayagan na magbukas sa mga hotel na may 50 rooms pataas, lalo na itong mga hotel na malapit sa baybayin kapag wala silang sariling water treatment plant. Ito, si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sicat live mula po pa rin sa Senado. Yan po ang latest update patungkol po sa rehabilitation ng Boracay Island dyan sa Aklan. Nakakalungkot na bumaba daw po ang compliance. So therefore, malamang hindi pa yan mabuksan pa rin. Nalalapit na ang pagbubukas sa October, pero yun nga po ang feedback, mababa ang compliance. Ibig sabihin, marami pa rin po ang hindi nakakatupad. Basahin muna natin ilan pang mga comments sa ating palatuntunan. Nakatutok sa atin si May Diana Perez. Hi May, taga saan ba si May Diana? Sabi niya thumbs up. Richel Enriquez Livelo. Hi po sir, sabi niya. Bumalik ulit si Ray Fernandez. Sino pa bang naniniwala dyan kay fake Chief Justice na yan wala na yang dignidad? Yan ang sabi ni Ray Fernandez. Israel L. Reyes, good evening Kuya Errol, more power to your program. God bless po, God bless po, sabi niya. Ingat po tayong lahat sa papadating na bagyong Siompong. At thank you L. Mula naman kay Carmi B. Rosales. Good evening po sa lahat na nanonood. Ingat po tayo mga kababayan, may bagyo po. Ayan, good evening po Sir Errol, sabi ni Carmi Rosales. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At ulitin po natin mga kapatid yung ating survey question na ipinangingimbita po natin na sumali po kayo sa ating talastasan mamaya po ng konti. Sa inyo bang palagay, nakakatulong ba sa bayan ang mga investigasyong ginagawa po dyan sa Senado? Repeat. Sa inyo bang palagay, nakakatulong ba sa pag-unlad ng bayan ang mga investigasyong ginagawa po dyan sa Senado? What do you think mga kapatid? Mag-comment po kayo sa ating live FB page. Hindi kayo tawag po kayo sa 0927-494-2175 at sa 0949-736-5000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa pang report ang ating pakinggan mula naman po sa Southern Metro Manila Filipino community daw po sa Estados Unidos. Binalaang mag-ingat. Report mula kay partner Boyet G. Paring Boyet. Errol, muling nagbabala ang Department of Foreign Affairs sa Filipino community sa Southeastern United States na dagdagan ng pag-iingat kaugnay sa patuloy na paglakas ng Hurricane Florence at pagtama nito sa lupa. Ayon sa DFA, ang 150 membro ng Filipino community sa Virginia, North Carolina at South Carolina ay dapat mag-ingat at bantayan ang pagbabago ng naturang bagyo at antabayanan ang kautusan ng kanilang mga local official sa posibleng paglikas. Sa ulat ng Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, ang bagyong Florence ay inaasahang patungo sa karagatan ng North Carolina or South Carolina sa araw ng Huwebes hanggang Biyernes. Sabay nito, anya, ang Maryland at Virginia ay nagdeklara ng state of emergency para mapaghandaan ang lakas ng ulan at posibleng pagbaha dulot ng bagyo.
Ayon kay Ambassador Romualdez, ang embahada ay patuloy nakaantabay sa anumang pagbabago at nakikipag-ugnayan sa Filipino community sa apektadong lugar para sa kanilang emergency situation at tulong ng embahada at tumawag lamang umano sa 202-368-2767. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet G. Live mula po sa Southern Metro Manila sa oras pong 52 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Ulitin natin yung ating survey question. Mga suki, sa inyo bang palagay, nakakatulong ba sa bayan ang mga investigasyon dyan na ginagawa po sa Senado? I-comment po ninyo ang inyong sagot sa ating FB page na Leader News Philippines at yan po ay garantisadong babasahin po natin. LC Makawile, sabi niya, watching from Kuwait. Ulitin natin, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga po sa mga OFW na nasa iba't ibang panig po ng mundo at nanonood po sa ating broadcast. Thank you. Thank you mga kapatid at mga dear kababayans. Pakimarkahan nyo na po ang programang ito na kakampi po ninyo. Ang Kamaong Asero ay para po sa inyo. So I wish and we would like to invite everybody to watch everyday our program that goes your way alas 6:30 hanggang alas 8 po ng gabi live dito po sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tawagan nga natin mga suki ang CDR-RMC ng Baguio City at alamin natin sapagkat ang Cordillera area including Baguio City ay isa ho sa tatamaan pa rin ng perwisyong bagyong umpong, ano? So, sino ang kakausapin natin dyan? Nagbabalik si Jojo. May report pa si Jojo? Ha? Sige. I-reserve natin yung CDRMC ng Baguio City. Balikan natin si partner Jojo Sikat. May latest report si parang Jojo. Sige, sinisipag ang ating kapatid. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Update pa rin mula po sa Senado. Nasa Senado pa rin si paring Jojo Sikat. Paring Jo, magandang gabi pong muli. Ang masipag na reporter at ating kapatid Shana Boy. Paring Jo, go ahead please. Yes, maraming salamat ulit sa kasamang Errol. Formal lang nanumpa sina New Beneficiation Director General Ronald Bato de la Rosa, dating costume chief Nicanor Peldon at itong aktor na si Philip Salvador dito sa PDP Laban, dito sa Senado kung saan isinagawa nga kanina dito sa tanggapan ni PDP Laban President Senador Aquilino Coco Pimentel III itong panunumpa nila Bato, Peldon at Salvador. Napag-alaman na tatakbo itong si Bato bilang senador, maging itong si Philip Salvador ay target din itong mataas na kapulungan ng Kongreso. Habang si Peldon naman ay itinanggi na tatakbo ito, nais lamang anihan itong tumulong sa programa ng Pangulong Duterte, partikular na dito sa isinusulong na federalismo. Subalit tayo sa ating source dito sa PDP Laban, nais umanong tumakbo nitong si Peldon bilang kongresista. Panoorin natin at pakinggan itong pahayag ni Nicanor Peldon. Tulong lang sa federalism. Sir, naman sir, ano ba tutulong lang ako sa programa ng Pangulo. Pero bakit sobrang lakad? Okay, sa panayam naman, sinabi nitong si Bato na sakaling palarin ito na maging senador, kanyang isusulong itong death penalty sa heinous crime. Partikular nga dito sa illegal drugs traders o itong mga drug lords. Naniniwala naman si Bato na kapag pinahiran na itong death penalty, matatakot na itong mga banyaga na magdala ng droga sa bansa. Tulad nga na nangyayari ngayon, kung saan ay nasawatan na nga nila itong mga drug laboratory sa bansa, pero patuloy pa rin itong mga drug smuggling na nanggagaling sa ibayong dagat. Pakinggan natin itong pahayag nitong si De La Rosa.
Death penalty. Death penalty agad oh. Para saan, sir? Ha? Drug, yung mga drug users. Kasi kung sabihin mong kasama yung drug users, siguradong maraming mag-react yan. Pero kung tutusin, may ibang bansa, kaya sila enjoying sa kanilang sitwasyon sa droga, hindi sila gaano nahihirapan dahil drug possession, drug using, delikado sa kanila to, death penalty, kaya naging paborito na yung bagsak. Samantala, iginit naman itong si De La Rosa na kung sakaling palarin ito na maging senador, hindi nito papahiyain yung mga resource person tulad ng ginawa sa kanya noon ng ilang senador kung saan ay napaiyak itong dating PNP chief sa pagdinig sa Senado. Ito, si Giorgio Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. Mga kaibigan, oras natin, 57 minutos na po, makalipas ang alas 7 po ng gabi. Kasama po natin, nanonood sa atin si Pastor Ram Gambo, ang head anchor and pastor doing the Bible Cafe program dito po sa Leader News Philippines gabi-gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Santabayanan po ninyo. Pagkatapos po ng ating palatuntunan, Carlos Flores, sabi niya, file done? Question mark? No way, sabi niya. John Aguilar, naka-thumbs up si John Aguilar. At Darrell Solis de la Vega, sabi niya rito, Nel Ganado, para sa inyo ang programang ito. Kakampi ito ng mga OFW. Tinutukoy niya po itong programa nating Kamaong Asero. Thank you, Darrell, sa promotion mo ng ating palatuntunan. And truly, mga kapatid nating OFW, lalo kay Chinita. Hi, Chinita Padilla Handonero. Good afternoon po, Sir Errol, at sa lahat ng mga viewers. Ang programa pong ito ay sadyang nagmamahal sa ating mga kababayan at lagi pong handang umalalay, especially sa mga OFW. Alright, so sino man pong naapi, sino man pong may problema sa abroad at sa tingin po ninyo may magagawa po tayo, feel free to communicate with us at gagawin po natin ang lahat para matulungan po natin ang ating mga kababayang OFW. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, ulitin natin ang ating survey question na inilalatag po natin sa hapag ng ating usapan. Sa inyo bang palagay, nakakatulong ba ang mga investigasyon na nangyayari po dyan sa Senado? I-comment po ninyo ang inyong sagot sa ating comment portion ng live every page ng Leader News Philippines at yan po ay garantisadong babasahin po natin. Chinita, thank you for watching. Next week, si Chinita, bibigyan natin ng slot dito sa Leader News Philippines para napapanood ng mas marami pong mga kababayan natin sa Pilipinas at ng mga viewers din po ng Leader News Philippines. Si Chinita, si partner Jun Burnasal at iba pang mga nag-video vlogging sa abroad. Mga ka-DDS po natin na iisa po ang layunin, matulungan po ang ating Pangulong Duterte, maisulong po ang pagbabago, suportahan ng federalism at tulungan po ang Pangulong Rodrigo Duterte sa magandang pamamahala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. In the meantime, break muna tayo. Saglit lamang. Break muna tayo saglit. At balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero.
Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Thank you, ladies and gentlemen. Welcome back to Kamaong Asero. Alas 8:03 na po ng gabi. Anong tumama sa wedding sa inyong lugar? Pagka ganito, nagbobola na yata ng wedding, ano? Mamayang alas 9 ng gabi, labas na yan. Yung mga hinayupak na ayaw tumigil sa wedding, nagpapahirap sa mga mahihirap na mga Pilipino. Good afternoon po, si Errol. Si Chinita ito. Sabi niya rito, mabuhay ang mga bagong bayani. Ang tinutukoy dito ni Chinita ay ang mga OFW. Yes, ang mga bagong bayaning OFW ang tanging nagpapainog ng ating national economy dahil sa remittance na dollar po nila. Mahalin po natin at proteksyonan ng ating mga OFW. Chinita, next week live ka na rito sa Leader News Philippines. Kung anong ginagawa mo, yun na yun. I will not anymore reinvent you. Ikaw na yun eh. Chinita, di ba pang Dabber Cats, mga best natin? Siguro mga 6 kayo, okay na yun. Pampito si Manoy Jun Burnasal, ang 7 kasi, lucky, number 7, di ba? Sige, 7. Areglano, Cory Guevara Oliado, good evening po. Pastor Ram, wala pa po tayong Bible Cafe today. Ang anunsyo po, Sir Errol, good evening po. We decided to cancel muna ang Bible Cafe. Paki-announce na lang po sa mga viewers natin worldwide. Salamat po. Mga ka-Bible Cafe, pamilya, wala po muna tayong Bible Cafe tonight. Gawa ng pagdating ng bagyo. Medyo malakas na ang dating ng ulan dito sa amin. Let's see na lang po bukas. We will keep you posted. Shalom. Yan po yung emergency announcement ng preemption ng programang Bible Cafe done by Pastor Ram. So sa mga tagahanga po, mga manonood po ng Leader News Philippines sa programang Bible Cafe, preempted po muna ang Bible Cafe show ngayong gabi. Standby na lamang po kay bukas, baka mag-resume po sila. As announced by Pastor Ram Gamboa. Isa pang police report ang ating dakuan, mga kapatid. Negosyante sa Baguio City, binaril. Narito po ang detalye. Iatid sa atin ni Binibining Angeline Valencia. Angeline? Alas 12:30 ng tanghali kanina, binaril ang negosyanteng si Ronald Litan ng kapwa nitong negosyanteng si Mark Johnson Gu sa harap ng isang establishmento sa Lower Magsaysay, Baguio City. Ayon sa investigador ng nasabing lugar na si SPO2 Michael Anthony Cuela, inaalam pa ng mga pulis kung ano ang motibo sa pamamaril, pero posibleng away ang pinagbulan nito. Nagtamo ito ng tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan. Dinala ito sa Baguio General Hospital and Medical Center at kasalukuyang inooperahan. Na-recover sa crime scene ang 5 basyo ng bala ng hinihinalang kalibre 45 baril. Yung suspect is catch by the CCTV camera. Yun po yung magandang ebidensya na makukuha natin sa mga ganitong sitwasyon.
Angeline Valencia para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa iba pang mga balita mga kapatid, sa oras na 7 minutes after 7:08 in the evening. Hiniling naman po ng mga Yolanda survivors sa publiko ang team na panalangin sa nalalapit o papalapit na pagtama ng bagyong Ompong. Ayon po sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Tacloban na si Ruel Montesa na isa ring survivor, ang nararapat gawin ng mamamayan ngayon ay mag-alay ng dasal para sa kaligtasan po ng lahat sa halip na magpanik. Nakiusap din ito na manawagan sa publiko na itigil na ang pagpapakalat po ng peke o maling impormasyon at mas mainam na maghanda na lamang. Sa kabila po ng mataas na presyo po ng mga bilihin naman, gaya po ng bigas at iba pang produkto, nanindigan po ang gobyerno na hindi pa rin daw sila magpapatupad ng price control. Ayon po kay DTI Undersecretary Ruth Castella sa media briefing sa Malacanang, posibleng magkaroon po kasi ng masamang epekto sa merkado ang pag-iimplementa po ng price control. Subalit ayon naman sa kanya ay minomonitor naman nila ang itinakdang suggested retail price ng mga produkto. Anya mas mainam na lamang daw na bahain ng mga supply ng bigas, isda at iba pang produkto ang pamilihan para mapababa ang presyo ng mga bilihin. Sa iba pang balita, planong kausapin naman ni LP President Kiko Pangilinan sina dating Chief Justice Maria Lourdes Sireno at dating Presidential Mar Rojas. Kung tatakbo sila sa eleksyon sa sunod na taon, isinama ang dalawa sa kanilang lineup bago ang huling listahan ng 12 tatakbo sa mga senatorial candidate. Sigurado namang kasama sa lineup ng LP re-electionist na si Senator Paulo Benigno Bam Aquino IV. Ilan din sa mga pinagpipiliang tumakbo sa pagkasenador ay ang mga artista na sina Agot Isidro at Dingdong Dantes, pati na rin ang dating DSWD Secretary Ding Kisiliman. Sa October 11 na ang filing ng COC ayon sa COMELEC. Huli naman kanina ang 4 na suspect at 3 Taiwanese at isang Pinay dahil sa pagpuslit po ng kemikal na sangkap sa paggawa po ng illegal na droga. Madaling araw nang isagawa ang operasyon sa shoreline ng Purok, Visayan Village, Barangay Dinahican, Infanta, Quezon. Kasama sa operasyon ang PNP Drug Enforcement Group, Infanta Municipal Police Station, PNP Maritime Group at PDEA. Nakuha sa mga suspect ang 10 sako po ng kemikal na manoy ginagamit sa paggawa ng shabu, 22 galong may 30 liters na kapasidad na naglalaman po ng likido. Kinilala ang mga suspect na sina Joe Tian Yu, Wang Ching Huang, Lin Ching Wing at Kimberly De Vera at makakasuhan ng mga suspects ng paglabag sa Republic Act 9165. Naaresto naman kanina sa Makati Police at isa ang patay sa isang bypass operation na nauwi po sa enkwentro sa Pasig kahapon. Isinigawa ang operasyon sa Barangay Buting, Pasig para upang mahuli po ang umano'y high value target na si Norman Manite. Ayan. Balak magbagsak ng Cebu ang mga target ng operasyon sa mga suspect pero naunahan po ang mga ito ng pulis na nauwi po ang operasyon sa habulan ng mga saksakan at barilan. Pinaputukan kasi ng mga pulis ang gulong ng kotseng sinasakyan ng mga suspect pero natuloy pa rin nagpaandar ang mga suspect. Nagpaputok din ang isang suspect kaya't napilitang magpaputok na ang mga pulis. Nabaril ang isang suspect at dinala ito sa ospital
pero diniklarang dead on arrival na ito. Sugutan naman ang isang pulis sa enkwentro. Isa din sa mga suspect ay dating officer ng Philippine Army na natanggal matapos mag-awol. Nakuha sa mga suspect ang shabu na umabot sa halagang 370,000 pesos. Puntahan na po muna natin ang tanggapan ng Baguio City Disaster Risk Reduction and Management Council. Nasa linya na po natin ang mga taga-CDRMC, si Mr. Christopher Chokson. Sir Christopher, magandang gabi po. Si Errol Dacame ito sa Leader News Philippines. Tayo po ay live sa buong mundo, sir. Yes po, sir. Good evening po. Good evening, sir. Opo, ano po ngayon ang advisory ng Baguio City CDRMC sa mga constituents po ng Baguio City and the areas that might be affected by umpong typhoon, sir? Yes po, sir. Bali, ang Baguio City po ngayon, naka-blue alert po sa ngayon. And then tomorrow, mag-issue na po kami ng red alert. Nag-issue po kami ng memorandum number 334, series of 2018, para i-alert na rin po yung ating mga barangay disaster risk reduction management committees. Apo. And then we also conducted pre-disaster risk assessment with the Mayor, Honorable Mauricio Domogan, and we had a meeting September 12, yesterday. Opo. Yun po. Ano po mga barangay ang binabantay niyo pong maigi, Sir Christopher, na parang nasa high risk pagtama po kung sakali ng bagyo? Well, wala naman po kaming masyadong specific na barangay na binabantayan. Apo. Kasi we also take into consideration 128 barangays kasi lahat naman ito merong effect yung ating weather disturbance. Opo. But there are barangays na medyo may marami pong mga bahay na nasa dalisdis po ng bundok na susceptible po sa mga landslide, Sir Christopher? Yes po, correct po dyan, sir. Correct po dyan. And lahat po ng mga barangays na ito, binabantayan po natin, lalo po yung mga barangays with high landslide susceptibility. Alright, so ano po ang payo po ninyo sa mga taga Baguio City sa gitna po ng papalapit na si Bagyong Umpong, sir, sa mga lugar tulad po ng Cordillera area na nasa loob po ang Baguio City? Well, ang advice po namin sa kanila ngayon is number 1, to stay calm and do not panic, and then call appropriate number sa mga emergency numbers po namin. Like for example, itong opisina po namin, CDRMO, pwede po kaming maabot sa 442-1900, 442-1901, 442-1905. And then, pwede nyo pong ibigay yung full details ng emergency, kung anong klase pong emergency. And then, pag tumawag po kayo sa amin, hintayin nyo lang po yung response, and then, pwede nyo po kaming tawagan ulit for follow-up. Alright, very well said. Very well said, Sir Christopher Chongson. Maraming salamat po sa mga impormasyon. Galing po dyan sa CDRRMC ng Baguio City. Thank you, sir. Magandang gabi po. Yes, sir. Magandang gabi po. Maraming pong salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Christopher Chokson ang ating nakausap, ang CDRMO officer ng Baguio City. Sa oras pong 11 o 16 na minuto po makalipas ng alas 8 po ng gabi. Ivy Puso, good evening ma'am. At sino-sino pa mga nakatutok sa atin. Okay po, Pastor Ram, stay safe po sa inyo at sa lahat ng kababayan natin dyan sa Baguio City. Rodrigo Lagunday, sabi niya thumbs up. Edeline Yabot Oitas, stay safe po sa lahat. Praying for all of you. May Yahweh protect you. Thank you, Edeline. Amira Cuebillas. Ayan. Magandang gabi, Amira Cuebillas. Daryl Solis de la Vega is also watching us. Alicia Ochial. Very nice, sabi ni Alicia. Thank you, Alicia. Pray long po tayo.
Pastor Rick Oitas, welcome po sa Kamaong Asero. Thank you, Pastor Rick. Sabi ni Pastor Ram Gambawa. And Sister Rosana, hello, sabi niya. Sister Rosana, hello daw, sabi ni Pastor Ram. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mariano Lito, sabi niya rito. Yan. Good evening, sir. Sabi ni Mariano Lito. By the way, ulitin natin ang ating survey question, mga kapatid. Sa inyo bang palagay, nakakatulong ba sa taong bayan ang mga investigasyong ginagawa po dyan sa Senado? I-comment po ninyo ang inyong sagot sa ating live FB page at babasahin po natin. Samantala, masamang balita. Ito po ang masamang balita ho, ano? 13 mga senior citizens patay po sa jeep na nahulog po sa bangin sa Kalinga. Martes po kahapon nang mamatay ang 13 senior citizen matapos nga pong mahulog ang sinasakyang pampasaherong jeep sa bangin po ng Balbalan, Kalinga. Nasa 80 metro ang lalim po ng bangin kung saan nahulog ang jeep. Pauwi na sana ang mga pasahero matapos nilang kunin ang kanilang pensyon nang sila po ay maaksidente. Diyos ko po. Maswerteng nabuhay naman po ang driver ng jeep at nagpapagaling naman sa ospital ang iba pang nakasama sa aksidente. Samantala, 2 bayan sa Pampanga po ang nagdeklara po ng alipunga outbreak. Ang mga bayan po ay ang Masantol at Macabebe na idineklarang nasa ilalim po ng alipunga outbreak ayon po sa Provincial Health and Office ng Pampanga. Umaabot na po kasi sa 2,041 ang kaso ng alipunga sa 2 bayan. At para malunasan, nagsagawa ang provincial government ng Pampanga ng pagbili ng mga anti-fungal ointment para ipamahagi sa mga residenteng apektado po ng alipunga sa lalawigan. Ang alipunga, Makati, ano? Makati na masakit, hindi ka makapagsapatos, at nangangamoy pa yan minsan. Itinuturong dahilan po ng alipunga outbreak ay ang maraming barangay pa rin ng bayan ang lubog po sa bahang dulot po ng high tide at ang patuloy pong mga pag-uulan. Ang alipunga po at leech's foot ay impeksyon sa paa kung saan nagkakaroon po ng pagbitak, matinding pangangati dulot po ng fungus at pinapayuhan po ang mga residenteng umiwas pong maglakad ng nakayapak o walang suot na kung anumang pananggalan sa mga lugar kung saan may baha. Payo rin po ng mga doktor sa mga may alipunga na ibabad ang paa sa tubig na may suka at asin sa loob po ng 10 hanggang 15 minuto. Yun lang pala, no? Suka na may asin at tubig. Yan pala ang gamot, ano? So, doon po sa mga kababayan natin dyan sa Masantol at sa Macabebe na namumroblema po ng alipunga. Kuha po kayo ng tubig, lagyan nyo po ng marami-raming sukat, asin. Maganda yata maligamgam, ano? Maligamgam. At ibabad po ninyo ang inyong mga paang infected po ng alipunga. 20 minutos na po makalipas ang alas 8 ng gabi sa mga naghahanap po ng trabaho, especially sa mga taga Batangas. Darrell, dyan sa mga nasa Batangas, may opening po na trabaho para sa mga karpintero, mason, tile setter, mga steelman, electrician at mga laborer para po sa isang project dyan sa Batangas. Magkakaroon po ng local hiring ang Hominid Ventures and Manpower Solution sa susunod pong linggo. At mangyari lamang po na i-PM po ninyo ang inyong cellphone number dyan po sa FB page ng Hominid Ventures and Manpower Solution. O di kayo, tumawag kayo sa 0933-840-9586 o sa 0936-114-5177. Yan po ang ating trabaho balita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pahabol na balita, mga kapatid. Quezon at Pasig handa na raw sa bagyong si Umpong. Report dala sa atin ngayong gabi ni partner Nolan Ariola.
Yes, Nolan, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Magandang gabi kasama ang Errol. Bagamat hindi direktang tatama sa Metro Manila, puspuso na ang paghahanda ng ilang mamamayan at local government unit sa pagpasok ng super typhoon na Umpong, partikular sa mga lungsod ng Quezon at Pasig. Inaasang malakas na ulan at bugso ng hangin ang nadala ng bagyong Umpong. Naganda na sila ng mga konting grocery, nagre-repack sila. Kasi may lugar kami dun sa ilog. Kami dun pamilya, ayaw umalis. Tapos pag grabe na ang problema, talagang hirap-hirap kami mag-rescue. Buong barangay tulong-tulong kasi. Sa inyo po, sa bahay nyo, paano po kayo maghahanda? Sa amin, sa bahay namin, naku Diyos ko, nakikitulog lang ako sa burulan. Safe na lugar. Pumapasok ako dun sa kabilang unit na bato. Itong bata motivated ko dun sa ilalim ng kama. Kasi hindi naman natin alam punong-puno ng puno ang paligid. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Sa tanggapan ng pangalawang punong lungsod ng Quezon sa panguna ni Vice Mayor Joy Belmonte, handa na sa mga relief goods at maging ang mga tauhan ng City Disaster Risk Reduction Management Council ay nakahanda na rin para mag-monitor sa mga lugar na madaling mabaha. Pag po ng pangalawang punong lungsod ay handa na po kami sa mga relief goods namin at handa na rin po ang mga tao po sa on the ground para ma-monitor para yung mga lugar na madaling mabaha ating makatulong na mailigtas o ma-evacuate yung mga taong apektado. So kami sa Office of the Vice Mayor handang-handa na. Ngayon, meron tayong tinatawag na Disaster Risk Reduction Management Council at sila naman po ay handa sa mga malalaking mga equipment katulad ng mga bangka, na mga iba't ibang mga rescue equipment kung sakasakaling kailangan nilang tulungan yung mga na-trap na mga pamilya sa mga nababahang mga lugar. Sa lungsod naman ng Pasig, sa isang text message mula kay Mark Lavien Inocencio ng Public Information Office, nakahanda na ang 10,000 pakete ng mga relief goods sa Red Center at i-deploy ang mga rescue equipments and the personnel ng Pasig LGU at itinataas ang red alert status bilang paghanda sa posibleng epektong ng bagyong Umpong. Nolan Ariola, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan, sa report na yan. Update na ginagawa po ng mga LGU sa Metro Manila. Bagamat hindi naman po masyadong tatamaan ng Metro Manila, pero mas maigi na po ang ready lagi sa anuman pong maaring epekto ng bagyong si Umpong. Ayan, sige. 25 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Okay lang, kahit mag-extend pa tayo ng konti pa hanggang at least hanggang 8:30 pa siguro. 5 minutes, 8:30, okay na yan. Baka abutan si Angeline ng 7 ilog pa naman ng tatiwaran ni Angie bago makauwi sa kanila, no? Ulitin natin ang ating paalala sa ating mga kababayan na please keep and take all the precautionary measure na magtitiyak po ng kaligtasan ng bawat isa. Alright? Okay po, Pastor, stay safe, sabi ni Rosana Sansflower. Maylin Dadoya Ahmed, sabi niya, waste of time. Kanya-kanyang papugi lang po ang ginagawa ng Senado sa kakahiring pero wala naman pong naitutulong. Sana tumulong na lang sila kay PRRD para sa pag-unlad ng ating bayan. Tama ka, Maylin, ano? Tama ka, Maylin. Sana ang lahat po ay tumutulong na lamang sa magandang adhikain po ng ating Pangulo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Charlene Cantina, hello, sabi niya. Charlene, thank you. Sir Samuel Boyet Anti-Camera, dyan po sa Japan. Good evening, Sir Samuel. At sa mga Pinoy, dyan po sa bansang Japan at sa mga kadidiyas po natin worldwide, si Sir Samuel ay bibigyan natin dito ng time slot sa Leader News Philippines na makapagpo-program po siya sa atin kahit nasa Japan po siya. Well, because of our online technology,
mapapanood po niyo siya kapag may time siya sa atin ay as if para siyang nasa studio po ng Leader News Philippines. Okay ba, Sir Samuel? Para po sa karagdagang mga serbisyo publiko at siyempre alalay sa Pangulong Duterte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Puntahan ko muna yung aking FB page kasi may mga doon sumasagot eh. Ayan, saglit ha. Yung mga sumagot doon sa ating yan. Sino-sino mga sumagot? Ito eh. Yung ating tanong na nakakatulong ba sa bayan ang mga investigasyon sa Senado? Sabi ni Quincy Joel V. Kahilig, nakakatulong naman ang ilang investigasyon sa pag-i-expose ng mga katiwalian at kakulangan. Ang investigasyon ng Senado ay in aid of legislation. Ang problema nga lang yung nagpapatupad ng batas na nababalangkas. Meron din namang ginagamit ng investigasyon o ang investigasyon para lamang mag-grandstanding. Tama ka dyan, Quincy. Hindi, sabi naman ni partner Hernan Quiñones, hindi lahat nakatulong. Ang iba nagpapahirap pa sa bayan. Ang mga ginagawa sa Senado, lahat nakaturo sa Pangulo. Walang hiya naman talaga. Parokya ni Skylander, para sa akin, nakakatulong siya at nagiging aware tayo sa mga kalokohang ginagawa ng ibang mga government officials. Yan po ang sabi naman ni sino yun? Nawala ka tuloy. Nawala bigla, sorry ha. Hindi ba ko tapos eh. Nawala bigla. Ni parokya ni Skylander. Yan po. Oh. And by the way, mga kaibigan, tayo po ay nakikiramay sa ating kaibigang Mayor Edwin Santos dahil pumanaw na po ang kanyang ever dearest mother. Ang kanyang nanay, butihing nanay. So, Mayor Edwin at sa pamilya po, ang buong puwersa po ng Leader ng Philippines ay nagpapaabot po ng aming condolences at ang ating pakikidalamhati sa pamilya ni Mayor Edwin Santos. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo sa ilan pang mga panawagan natin. Suportahan po natin ang Medical Mission and Feeding Program para po sa mga adult and mga kabataan po ito. Ito po ay gaganapin dyan sa Barangka National High School sa Marikina City sa darating pong September 15. Malapit na po yan. Kailan bang September 15? Siyempre sa Sabado, no? Ngayon po ipitsa 12 na. 12. At magkakaroon po siyempre ng libreng check-up para po sa mga may edad na, pati na sa mga bata at meron pong ECG at blood chemistry. Ayan, blood chemistry ang RBS niyan. At para naman po sa mga kababaihan, pwede po kayong magpa-mammogram. Ayan, mammogram, yung pa-check up ng inyong mga dibdib upang matiyak na wala po kayong problema sa breast cancer na tinatawag. Yan. Okay. Siyan po ay parang birthday mission ng ating kapatid na si lagay mo partner yung pangalan para mabati natin ng happy birthday. Kailan ba talaga ang actual na birthday niya? Sa Sabado na rin, no? Sarap yung mga ganyan, ano? Kaysa mag-inuman, kaysa mag-video okay, dahil birthday, isa pong medical mission advocacy ang ilulunsad, iaalay ni kapatid na Romel Boss para po sa mga taga-Marikina kasabay po ng kanyang birthday. So, Romel Boss, partner, happy birthday. Yan po ay officer po ng Heroes Alliance Incorporated na patuloy pong nagpapaabot siyempre ng mga pag-alalay
at mga tulong po sa mga nangangailangan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At by the way, bago tayo magwakas, muli yung ating panawagan po sa ating mga kababayan na makibahagi po kayo sa ating gagawing special project na Kapote at Bota para po sa mga kabataang katutubo na nais po nating mabigyan naman ng parang advance sa pamasko. Ngayon pong tag-ulan at tagbagyo pa nga ho, ano? Madalas ang ating mga kabataang estudyanteng katutubo naglalakad, nagpapakahirap na pumunta sa mga eskwelahan nang halos wala pong pananggalang sa ulan kundi mga dahon ng saging po lamang. So, we invite everyone, suportahan po ninyo, tulungan po ninyo ang Leadernos Philippines, programang Kapote at Bota para po sa mga batang katutubong mga mag-aaral na nais po nating mailigtas sa mga karamdaman at sakit. Doon po sa mga nais magpadala ng inyo pong mga tulong at donasyon, ay halimbawa galing po sa abroad, pwede nyo pong ipadala yan through Zoom, no? Ang Zoom transfer ay yan po ay pwedeng i-access sa Cebuana Lulier, sa BDO, sa SM, mga ganyan. At ipangalan nyo po sa inyong lingkod, Errol Dacame, at sa proyektong Kapote at Bota para po sa mga kabataang katutubo, special project ng Leadernos Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Punta natin yung ating ilan pa mga pagbati, ano? Tayo po nating may nakakaligtaan tayong hindi mabati. Ayan, si Chinita Handunero, wow! Best Samuel, lalo pag-initan tayo niyan ng dilawan. Hayaan nyo silang mag-init, Chinita. Maraming salamat, sir, sabi ni kasamang Best Samuel Boyet Anticamara. Abolish na po ang Senado, ipalit ang mga tunay na DDS para sa pagsisilbi, sabi ni Chinita. At yan, buwagin na ang Senado, binababoy lang din naman nila ang batas. Nakakasira lang ng imahe ng Pilipinas. Ang ginagawa lang nila ay chismisan ng mga ahas diyan. Yan. Sir Errol, yan. Saan po yung mga katutubo? Sang lugar po yan? Unahin po muna natin sa Central Luzon, ano? Central Luzon po muna tayo, lalo't yan. Bagyong-bagyo na, no? So, ang tagulan naman po ay magpapatuloy yan hanggang December na po yan. So gawin po natin sa October ang ating pamimigay po ng Kapote at Bota sa mga kabataang katutubo. Ang target po natin ay 200 kapote at 200 piraso po ng bota. Nang sa ganun ay mailigtas po natin sa makaramdaman ang mga katutubong madalas po ay nakakaligtaan po ng lipunan. Mga may hirap, papasok sa eskwelahan po nila ay kamote lamang, kamoting kahoy po ang kinakain at halos gutom po lagi. Maalalayan man lamang po natin na sila po ay huwag nang mabasa sa ulan at mabigyan po natin ng Kapote at Bota na yung kanilang mga paa naman po ay hindi na malunoy po sa mga putik bago po makarating sa kanilang mga eskwelahan. Kapote at Bota Project ng Leadernos Philippines. Ating pong ipinag-aanyaya na makibahagi po kayo, especially doon po sa mga manonood na may kakayanan man naman po magpaabot, magparating ng pagmamahal. Carmen Jose Obial, maging ligtas po kayong lahat sa bagyo, sabi niya. Rosana Sunflowers, praying for the Philippines. Stay safe, everyone. And what else? Who else? Ayan, sige. At si Romualdo San Pascual, nanonood din po sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin ko po yung job hiring and job opening para po sa mga karpintero, mason, tile setter, steelman, electrician at laborer dyan po sa Batangas para po sa isang Batangas project po natin. Yan po ay sa pamagitan po ng ating Hominid Ventures and Manpower Solution. Mangyari pong tumawag kayo sa office natin sa Hominid 0933-480-9586 at
5177. O di kayo puntahan niyo po ang FB page ng Hominid Ventures and Manpower Solution. Puntahan niyo po at mag-message po kayo. I-PM po ninyo ang inyo pong mga numbers. Cellphone number para tawagan po kayo ng ating mga kasama sa Hominid Ventures and Manpower Services Solutions. Ang ating office manager po dyan, general manager si Ma'am Olive Forlales. Ma'am Olive, relax ka lang. Giginhawa rin tayo. Mahirap po yung pagpapatakbo ng ganitong uri po ng opisina, manpower. Napakabilis po ng turnover. Ang hirap po mag-organize po ng mga magtatrabaho. Ayan, sige. Alright, sige. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang bilis ng ating oras, kung tayo naman po ang sasagot. Balikan muna natin yung ating mga headlines. Saglit lang, atin pong balikan yung ating mga headlines. Medyo kumakalam ng aming sikmura, Kumakalam ng aming sikmura. Bagyong Ompong, mas lumalakas pa at lalong lumalawak ang masasakupang lugar. Dasal, alay naman po ng mga Yolanda survivors para po sa papalapit na bagyo. DTI, hindi pa rin po magpapatupad ng price control. Sereno at Rojas, isasama nga ba sa LP senatoriables? Samantala, 7 arestado dahil sa pagpuslit ng kemikal na ginagamit po sa paggawa ng illegal na droga. Isa naman ang patay at 3 ang timbog sa bypass operation sa Pasig. Isang negosyante pinagbabaril sa Baguio City, sugatan. 13 senior citizen patay nang mahulog ang kanilang sinasakyang jeep sa bangin sa Kalinga. 2 bayan naman po sa Pampanga, deklaradong nasa ilalim po ng Alipunga outbreak. At kung tayo naman pong sasagot sa ating tanong sa bayan, nakakatulong ba sa bayan ang mga investigasyon sa Senado? Alam niyo po, madalas ang dahilan po nila ay in aid of legislation. Pero madalas naman ang nangyayari ay puros grandstanding, puros pagpapasikat, puros pagpapapogi, puros pag-uubos lamang po ng oras. Well, tulad na lamang po ng issue ngayon sa Senado, nakakulong pa rin po dyan, naka-custody si Senador Trillanes. Ang sabi niya po ay may mga ibubulgar siya na kaaliwaswasan po ni Sap Bongo, na ito daw po ay nangontrata ng bilyon-bilyon sa mga infrastructure projects. Isa lamang pong masasabi natin kay Trillanes, kung may ebidensya naman po kayo, Senador Trillanes, bakit hindi pa nyo kasuhan, sampahan ng kaso sa appropriate courts o di kaya sa sandigan ba, sa ombudsman, nang magkaalaman na? Maparusahan kung talagang may kasalanan. Pero kung wala naman, hindi kaya ito puros pamumuliti ka lamang? O di kaya pagliligtas lamang ng inyong sarili sapagkat kayo po ay naharap sa problema ng posibleng pagka-aresto. Dahil pa rin po sa pagkakakansila ng amnestiyang na-enjoy nyo na po. Pero binawi po ng Pangulong Duterte dahil wala naman pong ginagawa ito si Trillanes kundi ang todo na lamang pong batikos. Batikos dito, batikos doon. Yan na lamang po ang kanyang ginagawa araw-araw laban po sa Pangulong Duterte. Of course, alam niyo naman po, ang Pangulong Duterte ay hindi nakakatiis. Lagi pong sumasagot. So therefore, marami pong problema ng bayan. Sa halip na mga tutok po ang gobyerno sa mga mas importante pong issue, sumasagot pa kay Trillanes. Kaya't ang hamon ko kay Trillanes, kung ikaw ay may mga ebidensya sa sinasabi mong mga kaaliwaswasan, katarantaduan, sinasabi mo, isampa mo sa appropriate court. Magkaalaman kung yan ay tatayo, ikaw ay may ebidensya, at kung wala naman, magkaalaman kung sino ang mapapahiya sa taong bayan. Yan po ang masasabi po natin sa ating tanong sa bayan bilang sagot naman po natin. Bueno,
Yan po ang ating paninindigan dito sa Leader News Philippines. I'm sure yung ating mga kababayan naman may kanya-kanyang opinion yan. Ang ating ever dearest, beloved better half, Jing, Mama Jing, ang ating mahal na Mama Jing. Ayan, nanonood po sa atin. Ayan, nasaan ba? Nasaan ba? So, Butch Arcangel. At kumusta po sa mga nandyan sa Caloocan City. Ayan. Happy birthday po sa mga may birthday. Birthday po ng aking bunso, si Hedrick Dakame. 11 years old na po ang aking bunso, si Hedrick. Pogi ang aking bunso. At kasabay naman yan ang aking inaanak na si Noemi Nepomuceno na nandyan po sa... Anong bayan sila? Nasa Cagayan si Noemi. Happy birthday, Noemi! At si Rochelle naman, Rochelle Nepomuceno ay bukas September 13. Sa mga may kumplianyo sa araw pong ito at sa iba pang mga araw, ay di happy birthday po sa inyo in advance and happy birthday. Ulitin ko kay Ba, sa aking anak na si Hedrick. Happy birthday Ba, I love you. Nandito lang ako para sa iyo. With that mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong panonood sa Palatuntunang Kamaong Asero, ang programang tunay na nagmamahal sa bayan, kalaban po ng mga fake news, kalaban po ng mga suwail, kalaban po ng mga sinungalin, kalaban po ng mga kurakot. Dito po sa programang Kamaong Asero, ang mga sutil at pahirap po sa bayan, siguradong tatamaan. With that mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Harold Langame. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines, Engineer Oliver Licop, Producer Head Writer Angeline Valencia, Sapa Noli Solueta. Sapto, Noli Solueta. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Harold Langame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Langame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.